Ayan guys, bumalik tayo ng Baringbeng para labing-labing. para maglabing-labing daw eh. Ayan, sinama namin si Mucha. Si Mucha! Yan guys. Hari guys. Starfish? Okay na yan, okay na yan. Ito guys yung lugar dito sa Baringbeng, yan puro corals yan. Ayan tapos bakawan. Ayan guys, sa bandang yun merong session, may nagsisesyon guys, yun kabataan yun, yun nadala silang gitara. Ingay sila dah. Tayo dito tayo banda. Mag-explore tayo dito sa Baringbeng. Baka meron tayong shells na makita. Oh, shout out kayo dyan. Aray, init. Lagot kayo sa nanay nyo. Shout out na kayo. Batan kaya po daw. Corals talaga, hindi siya okay lang, maganda lang siya tambayan, pero yung kanyang buhangin lawak ng corals. Siguro may alimango dito hindi ko lang rin alam Ay, abaw. Ang cute ng bangka guys ang cute, diba? May sihi pa yung bangka. Ano kaya to? Ano? Buhay. Buhay na sihi. Uy, may balat to. Yung tigasin. Ayan Ayan ang mahal. Ito kaya alam pagka napatuyo mo to, mas maliit pa rito. Oo nga. Nagkipis Dumami muna kayo, iwanan natin yan. Iwanan natin kasi matigas siya pag kinain. Tigas sa panga. May crab na maliit na nagtago. Yung yung crab na yung sa batuhan. Ang dami isda. Liliit. Yan. Puro bakawan. May crab ayun, nagbumaon. Nagbaon siya. Ito guys, maliit na crab. Kunin natin ang liit niya Bitawan natin. Liit. Diyan.
Yung sigras. Sigras. Pack off your slipper. Kasi maputik. Sigras. Pero yan dyan sa unahan, corals. Ay, sakit. Putik dun eh. Kaya dito tayo magdaan. Natin maulam guys. May bangka dito. Ito nakagarahe. Ito dyan ako dito.
ganyan. Yung lugar dito. Dami isda maliliit. Diba? Sikat din siguro dito. And kami tayo sa dagat.